Hello, good morning, good morning sa inyong lahat guys. Uh, sana naman napakaganda na araw sa inyong lahat guys. Uh, mayroon akong ginagawa dito na Samsung na ano lang CRT. CRT pero ito ay old model. So, yung mga karamihan dito Magaling na sa mga ganitong CRT. Pero, papakita ko rin yung discarte ko dito. So, ito na guys. Kasi binuksan ko ito kahapon ko ginagawa. Hindi ko pa natapos. pakita natin kung anong problema niya. So, kung mapapansin nyo, ayan siya guys, parang papel. Ayan. Guhit-guhit oh. po yan guys. So, kahit yung mo yung kanyang screen, ayan o. Oh. off na yung kanyang G2. So, ganun pa rin. So, ibig sabihin, ang pinagbabasihan natin ay sasabihin agad ng iba ay EBL so yan yung EBL nya so susundan natin yung IBL ito so sa akin kasi hindi ko agad yan hindi ko agad titignan yung mga supply dati so ang mga chinechick ko lang dyan talaga pinipinpoint ko sa ganyang ano pag sa mga ganitong CRT Nang causes nyan sa ABL talaga pero sa mga ganitong Samsung surplus to eh ang um, nagiging problema nyan. playback playback yan guys so pag i-check mo yung 180 niya papunta dun sa CRT niya dapat may supply ng 180 so ito yon malabo na guys ito pero kung mapapansin mo dito sa pin ito ito lang dito so may easy lang siya uh, naka ano lang ang nakalagay lang na easy niya ay halos 50 lang so ang output nga ng 180 dapat yan mayroon dapat 180 so wala siya guys 0. ayan guys 0 zero yung kanyang uh, 180 wala siyang 180 na papunta dun sa CRT so kaya siya ganyan akala natin EBL pero hindi po yan so ang gagawin lang natin dyan ay ito na shortcut na lang po ito na guys pause ko muna at gagawin ko yung shortcut niya So, ito na guys. So, nginawa ko ay naglagay ako ng coil. Oh. Ito yung tanso dun sa kanyang flyback. Ayan. So, nag-rewind tayo. Ito yung mga pinagbabawal na technique. <laughs> Pero, kanya-kanyang discard lang yan. Kasi dapat, ang gagawin lang natin dito ay papalitan na natin siya ng flyback. So, ito lang yung paraan niya kasi ang ibig sabihin niya pag ganun ang problema niya uh, so open na yung kanyang winding sa loob so may winding yan guys na lusot ko muna dun sa loob so naglagay ako ng 30 terms dun sa kanyang flyback so ayan yung flyback niya naglagay ako ng 30 terms eh. 30 okay So ito na guys yung nating ginawa. So ayan, sabi ko sa inyo kanina, naglagay tayo ng winding, ayan oh. Naglagay tayo ng winding tapos tinanggal natin yung 180 dun sa pin connector uh, ng kanyang playback. kasi yan ang problema niya. So ayan nilagyan natin siya ng 30 turns. So, ngayon may check tayo, 160 lang. 160 volts. So, okay lang yan guys. Yan o, oh, resulta niya. So, pag may 160 volts na ganyan, gagana na siya guys. So, titingnan natin kung normal ba yung kanyang picture. So, pag hindi siya normal, padagdagan natin yung kanyang supply dun sa 180 volts. So, lalagyan natin siya ng antenna para ma-check natin. Ano natin kung okay siya. So, ayan na siya guys. Oh, malalim. Puro lang siya shadow. So, supply back lang yan. Adjust na natin. Yan. So, ayan guys. Linaw na. Normal na yung kulay niya guys. Ayan. Yeah, okay na siya guys. So, wala ang problema niya dapat ay magpapalit sana tayo ng bagong playback. na ang playback nito number nito ang alam ko FSB 28001 so ito ginawa lang natin siya ng paraan kasi ganyan lang naman ang laman niya sa loob so yan close na natin close ko muna so ayan na guys naka ano na siya assemble na ayan,